Kapag siya'y fire ni ko kaitor numulit manaya ni kuriwo siyang kaptama jiling lamang yung subray na kaitor mabagay siya ano ninihinayat ko ano hamjagay ng ninikijiniling horo anilang mabibag nono ya faro kakufurbay kenini siya mo fayo folate kubuy bay nono rwchapmani ang siya'y kulpaya nag-cross of iba'y siya'y lamani Uanama Afaniyo mayanan ba'y hamjagmani ang rwchapmani ya